Alam niyo, hindi dapat politika ang pinag-uusapan ngayon dahil ang dami ng problema sa bansa natin. Yung gutom, unang-una yung virus, maresolba natin. Pati yung mga gutom na nararanasan ng sambayan ng Pilipino. Maraming pamilya ang nagugutom at hindi nakakain ngayon. So yun siguro ang siguro yung, alam nyo, sana maintindihan ninyo ako. Yung mga nakakain ng 3 times a day, maintindihan ninyo ako. Intindihin natin naman yung mga tao na kahit isang tuka lang kung nakakain ba sila ng 3 times a day o once a day. Alam nyo, nung ako naghirap magpasalamat na ako kung makakain ako ng twice a day. Pasalamat na ako makakain ako ng once a day. Yun ang ano ko. So ngayon, siguro, nananawagan ako sa lahat na trabaho tayo, pakita natin. Ang ebidensya na nagtatrabaho ako, sa totoo lang, hindi ko dahil napag-usapan na lang din naman. Yung sulat ko na lang sa US, yung sulat ko sa ambasador na bago nag-file sila sa Senate, pero nauna na akong sumulat sa ambasador. Dahil ginagawa ko na yung dapat kong gawin as a public servant. No, yung effort ko, hindi ko kailangan ipapaalam ko doon sa taong bayan na magsusulat ako doon sa kanya, susulat ako. Ang gusto ko na makatulong talaga, makaambag ng tulong sa ating bansa na ma-resolve itong problema na ito dahil hindi ito biro. Maraming tao na nawalan trabaho, maraming tao nagugutom ngayon, maraming pamilya. Yung pagiging presidente o ang pagtakbo, ano yan, anointed by God. Kung sino mang ilalagay dyan sa posisyon na yan, yan ay anointed ng Panginoon, kagustuhan ng Panginoon. Kung ako ang ilalagay ng Panginoon dyan, din gampanan ko yung trabaho ko. At kung ako man ang ilalagay ng Panginoon dyan, maniwala kayo sa akin, tapos na ang maligayang araw ng mga kawatan dyan sa gobyerno. Yan ang itaga sa bato ng mga kawatan dyan. Kung hindi ko magagawa yan, kung yan ay ilalagay ako ng Panginoon dyan. Pero sa ngayon, hayaan muna natin na magkaisa tayo para sa isang hangarin para ma-resolve ang ating problema. Pagdating dito sa COVID, pagdating dito sa gutom, maraming nagugutom. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.